Alrighty mga kaunggoy, gusto ko na sana gawin tong video na ito dati pa. Paano masabi? Pero ngayon lang ako napuno. Ngayon ako nagkaroon ng desire na gawin tong video na ito. Usapang closure. Ever since na-release itong music video na ito, I kinda want to make a video talking about closure. So ngayon, pag-uusapan natin to. Usapang closure. You see mga kaunggoy, ito opinion ko lang to. Ang closure ay parang pagjajakol. Kasi satisfied kayo sa huli. MAGGLE! Bukod doon sa satisfied kayo sa huli, pag nagjajakol kayo, tapos nabitin kayo, masakit sa tite, di ba? Ayun, so parang ganun yun. Pag wala kayong closure, parang masakit na ewan na parang may tinik sa likod. Habang sa pagjajakol, parang pag tinigil nyo bigla sa kalagitnaan, sasakit yung tite nyo. Tangin na mo, nagjajakol ka rin naman ah. Ang closure ay parang pagjajakol. Dumi-dumi mo! Pero let's get to the serious business, MAGGLE! Isipin nyo kasi, magjowa kayo, tapos out of the fucking blue, binlock ka bigla sa social media. In-unfriend ka nang walang pasabi. In-ignore messages ka nang walang pasabi. What the fuck do you want? And you don't know what the fuck is happening and why the fuck they did that. Kaya napapraning kayo. Oh, bakit niya to ginawa? Ano ginawa ko? Ayaw na ba niya sa akin? Ayaw na ba niya sa relationship namin? Tapos ito, dagdagan pa natin ng kahit anong pag-reach out mo sa kanya, ayaw niya mag-respond. Ayaw sagutin ang tawag mo. May chat kang pinapasend sa mga kaibigan mo, tas ayaw pa rin niya sagutin ang tanong mo. Nakakainis because they refuse to fucking communicate with you. Ginagawa nila ang lahat para di kayo makapag-usap. Nakakainis kasi your partner is completely robbing you of your right to find out why this shit is fucking goddamn fucking happening. What the fuck do you want? Ano ba to? For fuck's sakes, just fucking tell me what the fuck is going on, you fucking cunt. Sorry, I kinda got carried away there, pero you get the point, no? Nakakainis talaga. Kasi ayaw nila sabihin sa inyo, like, alam niyo, parang hirap kayo makatulog dahil nagfo-float yung thought na to sa, tuwing natutulog kayo na, ano ba talaga, bakit ganito, ganyan. Nakakainis, no? Nakakainis. Eto, I'ma just throw this out there. Kung ganun yung jowa nyo, pabigat siya. Pabigat ka eh. Also, I just wanna throw this meme out there. Gusto ko lang ilagay ito, ipakita to sa madla, itong meme na ito. Ayan, it's a simple meme pero yung caption medyo ito yung nangyayari sa buhay ko ngayon. Patamaan na lang kung sino yung gustong matamaan at bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit. Make up your fucking mind, you goddamn fucking piece of shit. Sir, is that... Get out of my car now! Why are you yelling at me? Because you won't fucking get out of my car! Ito nakita ko to sa internet, itatagalog ko na lang para mas may suntok ang banat, no? Para all in, no? Para all in ang banat kasi dapat all in talaga dapat tayo. All in dapat tayo, no? All in talaga. All in. Yun ang goal nyo, closure. Kailangan make up your fucking mind para hindi na mahihirapan matulog yung jowa mo tuwing gabi. Make up your fucking mind, tell the truth. Ano ba talaga ang gusto mo mangyari and just fucking tell it. Right? Kung gusto mo matapos, then you gotta fucking tell it. Pero kung ayaw nyo pa i-end ang relationship at gusto nyo pa ituloy ang fractured relationship ninyo, then prove it. Wag mong i-ghost ang jowa mo. Prove it na gusto mo pa yung relationship nyo. Prove it. Wag mo siyang i-ignore messages. Wag mo siyang i-block sa social media. I-prove mo na gusto mo pa ituloy ang fucking relationship, right? Don't be such a fucking asshole. What the fuck do you want? Itatagalog ko ang sinabi ni social psychologist Ari Kruglansky. Tinatagalog ko lang to ha, hindi talaga to yung sinabi niya or yung sinulat niya, basta sa net ko to nakita. Pag gusto natin ng closure, naghahanap tayo ng sagot. Kung bakit ganon ang nangyari or bakit ganon, bakit ganyan. Tulad nila, tulad nun, tulad mo. Para kahit papano ma-resolve
ang mga shit na nararamdaman natin. Kasi sabi ng mga kakilala ko, parang nananahimik daw ang kaluluwa mo pag may closure na or whatever they call it. So parang ayun, kung gets nyo yung term na nanahimik yung kaluluwa, then may gets nyo yung pinagsasabi ko. Kasi sabi ng mga kakilala ko, mas mahirap daw mag-move on pag walang closure. And I totally agree with that shit. Parang puzzle yan. We are trying to find the missing piece of the puzzle. Para manahimik na tayo sa mga what ifs at mga questions natin. Pangit kasi yung pakiramdam na wala kayong closure eh. Para kayong nagjajakol tas di lumalabas ang sperm sa tite nyo. Bastos ka! Or tumatay kayo tas kahit anong ire, ayaw lumabas ang tae nyo. Bastos ka! Para kang constipated na ayaw lumabas yung tae kaya ang init ng ulo mo. Or parang may nangangate sa likod nyo na gusto nyong kamutin pero di nyo makamot. Parang ganun ang pakiramdam eh. We need closure, MAGGLE. We need that fucking closure. Para alam na natin na wala na talaga. Na wala na talagang chance. Ako kasi kung tatanungin nyo ako, gusto ko kasi may closure eh. Para wala nang shit, wala nang mga what ifs, wala nang mga bullshit, para talagang endgame na talaga, para alam yun, para all in na talaga ang pag-move on, no? Kasi kailangan pag moving on, all in dapat tayo. All in talaga. All in. Ako kasi gusto ko may closure eh. Kasi pag nalaman ko na ayaw na talaga sa akin ng fucking jowa ko, eto ang sasabihin ko. Yeah! Actually, medyo gusto ko na rin mag-break kami para masabi ko to. Just for the sake of masabi ko lang to. I've been waiting a long time for this moment. The bottom fucking line is, all of us deserve to know why it ended. We all deserve peace of mind. And we and every single fucking one of us deserve fucking closure. So ito, advice ko sa lahat ng magjojowa or whatever the fuck yung mga basta yung mga kung ano man kayo yun. Kung wala na kayong feelings sa jowa mo or sa ka-MU mo or sa kafubu mo or simply ayaw mo na makipagkaibigan sa isang certain na tao, then tell them. Sabihin nyo ang reason. Sabihin nyo na ayaw nyo na sa kanila. Give them closure. Tell them the reason. Huwag kayong bigla na lang mawawala na natanos na like sabihin nyo kung bakit ayaw na at sabihin nyo na ayaw nyo na. Ayun lang, ganun lang. Don't leave the other person wondering what the fuck is going on. Alaan nyari. Uy, putang ina, nahulog na naman ako sa maling tao. Ang pinaka-advice ko, kung ayaw nyo na, sabihin nyo. Ako kasi straightforward akong tao. I do not tolerate bullshit. Mainipin akong tao. Gusto ko straight to the fucking point. Gusto ko simple lang. Ayaw mo na? Or gusto mo pa? Walang in between, bro. Walang in between ng buhay, bro. I really don't give a shit about what the answer will be. Kung ayaw na sa akin, edi good. Thanks for telling me. I really don't give a shit. Every single fucking person in this fucking planet is replaceable. There will always be someone better. That's how the universe works. Laging may mas better sa'yo, may mas malakas sa'yo, may mas mabilis sa'yo, may mas malupit sa'yo. It is a vast ocean. There will always be better looking fish than you. There will always be bigger fish than you. There's plenty of fish in the sea and may mas better pa sa magiging ex ninyo. May mas better pa dyan sa ex ninyo. I assure you. I fucking assure you. Cold hard fact of life, there will always be someone better than you. No exceptions. Like, comment, share, and subscribe. And that's the fucking bottom line because Manong fucking Jireh said so. Para ba akong galit sa video na ito? Yes, I am fucking passionate about this fucking shit kasi nakakainis. No, nararamdaman ko ngayon kasi I am not getting the fucking deserving closure I fucking deserve. So what are your thoughts on closure? Leave your comments in the comment section below, MAGGLE. Tell us your thoughts. We would love to hear your thoughts, MAGGLE.
Shoutout sa comment of the day. Sino kaya yung hype na yan?